Good day mga kabonsai. Bago po simulan yung video natin ngayon, papakita ko po sa inyo, nalit lang po tayo. Pakita ko po sa inyo yung nagawa ko ngayon na umaga, na wire po natin. Ito po yung tinatawag na kamuning tulis o Murraya paniculata, orange jessamine. Yan, bagong wire po natin. Nakatanim po siya dati dito. At niripat na po natin siya. At dati po meron po naksanga dito na mataas. Tapos ngayon po, pinutol po natin to para medyo malaki po kasi to, gabraso ng bata. Ayun po, kinating ko po at kinawa ko po siyang 1, 2, 3 halos magka triple frag po siya, pero yan po ang kinilabasan. Yung nibari niya po is okay na din po para sa ating gagawin na project na bonsai. Yan, okay na po yung nibari niya. Yan na po, papakita ko sa inyo. Halos hindi pa po siya fully develop yung mga sanga, yung mga branches niya, pero ito po, try ko po kung sana mag-fuse, pero hindi po natin masisigurado kung mag-fuse ito, pero lagay ko lang po dyan para mabend po lang siya, hindi po siya masyadong straight po. Yan po yung mga tinatingan po natin, tinanggalan, branch selection po natin at na-wire po natin. Yung mga pinagamitan ko po sa mga dating bonsai, sa mga bonsai na nakaraan, is ginamit ko din po. Halos nagre-recycle lang po ako kasi wala akong masyadong mga wire. Yan po. Yan po mga kabonsai, yung ating kamuning tulis, Murraya paniculata. Dalawang klase po kasi ang kamuning. Meron pong dwarf kamuning and meron pong wild kamuning. Yung mga nasa gubat po, nakikita nyo sa mga ilog, is yung pinatawag po yun na local or malalaki yung dahon niya. Okay, pero po sa kamuning na nakikita nyo po, halos ganito po ang dahon ng kaliit, yung dahon ng isang kamuning na maliliit. Yung mga nakikita nyo po sa mga pinagagawa sa mga landscaping po. Yan po. Kaya po simulan na po natin yung bagong video natin at sana po mag-enjoy kayo. Please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo palagi sa mga ginagawa kong mga video. Let's go! Sa muli po, nagbabalik naman po yung lingkod. Yun nga po, bago po ako magsimula is pinakita ko po sa inyo yung bagong wire natin na kamuning or Murraya paniculata or orange jessamine. Ngayon po is i-share ko po sa inyo yung mga nabili ko na pansor pa sa halagang 700 pesos sa Japan surplus. Ngayon, pakita ko sa inyo, share ko po sa inyo ang quality or napili ko lang natin kasi medyo naunahan tayo ng mga magaganda sana mga terracotta pot. Is papakita ko po sa inyo yung pagpilian natin para sa ating mga bonsai. Isa na po dyan sa nakuha ko dito sa Japan surplus, dito po ako sa lugar ng Camarines Sur, is kung meron po kayo mga Japan surplus na store, is pwede po kayo bumili ng mga pot doon, is mura lang po and quality para sa bonsai nyo, aside po sa mga cement pot or plastic pot. Kaya po ngayon po is, kung hindi pa po kayo sa mga baguhan po sa channel, please subscribe and notification bell para updated po kayo palagi sa mga ginagawa. Follow na din po ang Facebook page po, GP Bontan TV. Like and follow po. Salamat po and let's go mga kabonsai. Ito po, nakikita nyo po sa harapan ko is ito po ay mga nabili po natin sa halagang 600 pesos. Pakita po sa inyo isa-isa. Ito po yung nakita natin. Nakita sa Japan surplus. Meron din po siyang stand. Yan, may butas po lang siya dito pero tingin ko kahit di na bubutas pa rin pa tayo dito para doon natin itatali yung bonsai natin or kahit anong ilagay natin, rock clasping or pinging, lahat na yun para madikit dito. Yan, nakikita. Halos na parang naging kaya na po ito, hindi na po per pieces yung benta niya. Ito naman po is plastic pero sa tingin nyo po, okay din po ito na maging yan, plastic po, halos malutong po na plastic. Pwede na po pambutas dito is yung tawag doon soldering iron. Yan, ito naman po plastic din to, yan, tibay din para sa kung gagawin nyo po is magkakaroon kayo ng exhibit or pang display nyo po sa bahay nyo is maganda po ito. Yan, ito pa, yan po sa halaga pong 700 pesos. Yan, meron po tayong oblong. Yan, meron din po, hindi po ito matatawag na bowl or yung mangkok kasi meron din po siyang parang bonsai din po talaga to, para sa bonsai siguro to. Yeah, I'm not sure po pero I think pwede po siya sa bonsai. Butasan na po natin. Ito naman po yung papakita ko sa inyo susunod is yung tinatawag po ng mga ceramic pot o mga bowl o mga cup. Yan. Ito po is nakita ko din po. Ito po ceramic. Yan. Yan ceramic pero meron po siyang stand pot. Tingnan niyo po. Yan. Yan po. Ito naman po is wala pa mga butas, mga bago po pambili. Yan. Yan. Yan po. So naman po, nakita na lang ako dito kasi medyo flower din siya. Yan. Wala pa siya pong butas pero I think po pwede po siya sa mga Argao Taiwan o mga mami o shohin o lahat ng small below 12 inches ay below 6 inches na bonsai. Ito po, nabili ko rin, nabutasan ko na po siya. Ipapakita ko po sa inyo sa video natin ngayon paano natin siya binubutasan. Yan, yan po, yan, yan, ito pa po, yan, ito po, may nakita po, nakuha po ako na medyo pwedeng okay din siya sa mga bonsai natin na maliliit. Yan, yan, pwede din siya, pwede po ito, may stand din po, may parang may yan, may tawag dito, nakalimutan ko. Yan po, pwede din po siya. Yan, ito po, medyo malaki-laki. Ayan, kung meron po sa mga Japan surplus sa inyo is pwede po kayo bumili doon para mas mura ba Japan surplus, baka naman. Yan, yan po. Ipapakita ko rin po sa inyo yung mga natamnan na natin. Bago ko po ipakita yung mga paano ko po siya binutasan, ipapakita ko muna po sa inyo yung mga nitransplant ko, niripat ko na mga bonsai natin na nakarang araw, pero ngayon po buhay na po sila. Ito po, ito po, Argao Taiwan siya. Yan, Argao Taiwan po siya. Tinanim po natin, halos may ugat na po siya sa labas. Ang ginamitan ko po siya kasi ng extension pot para dun po halos mag-totally grown siya. Nakakuha pa din po ng extra nutrients sa lupa. Yan, yan, parang ganyan po. Ito pa po na isa. Yan, yan, meron din po siyang butas na halos madumi na po kasi maulan po dito sa amin po. Yan, yan po. Pwede na po itong pang souvenir, pamimigay natin o pipili natin ibenta. Kung magkakaroon tayo, mas ma-quality na po at maganda na pong tingnan kaysa po doon sa mga pot po na ating i-training pot. Yan po. Halos on training din po yung bonsai natin pero ayos na rin po para sa yan po. Nakita nyo na po ito sa Facebook page ko. Yan. Yan, may mga butas na po yan. Yan. Baka po pwede nyo ma-follow o ma-subscribe si Joy Oliver, si Orbs, o Oliver o Orbs Bonsai, si Africa AJ, si Mang Bonsai at iba pa, si Alex Bueno, si Paul Calves TV, lahat po ng mga kaibigan natin. Shoutout po sa mga grupo ko po, sa mga Bonsai Philippines, sa Bonsai Art Group and Bonsai Institute, Punong Bansot. Hello po sa admin po ng Punong Bansot, Santiago Navarro, idol po. Yan po, mga kagrupo po natin sa lahat ng Philippine Bonsai Lovers, lahat po ng grupo. At shoutout po rin sa grupo ko dito sa Bicol, sa Bicol Bonsai Holik Society. Hello po sa inyo. Na-excite po ako sa magiging exhibit po natin or magiging bonsai workshop po natin ngayon dito sa Bicol region. Kaya po sana po matuloy po natin, matuloy po ito. Diba po? Kasi ito po. Halos po na pinakita ko sa inyo is nakakahalaga lang po ng 700 pesos. Pero sulit. Hindi po kayo lugi. Ito naman po. Yan. Plastic din po siya pero pwede na siyang pang. Siguro mga tatagal naman po ito ng, kasi parang malutong siya. Parang yung plastic niya is parang yung sa yung cover ng TV na mga CRT. Yung malaki pong TV dati. Yan. Malutong, matigas po kasi hindi po katulad ng mga plastic ngayon na nabibend lang siya. Ito po hindi po nabibend, medyo siksik po yung plastic niya. Yan po, mga nakita nyo po na ngayon po is darating ipakita ko po sa inyo yung kung paano natin siya binubutasan. Kaya po sana po nag-enjoy po kayo sa mga pinakita ko ngayong araw and ka-inspired naman po ako sa inyong panibagong video. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe po and comment po. Kung may katanungan po kayo, paki-like, share and hit the notification bell para updated po kayo palagi sa mga bagong kapalabas ko na video. Kaya let's do this mga kabonsai. Salamat po and God bless you. Salamat po. Thank you po. Bye bye. Pakita ko na po. Go.